Ito yung laro na kung napanood mo, TLPH talaga yung nagdo-dominate. And lugi at matatalo dapat yung Team Falcons. But for some reason, may reverse Uno card na ipinakita ang side ng Falcons para mapunta sa kanila yung panalo. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung tatlong key moments paano nabaliktad ng Team Falcons yung panalo na dapat sa Team Liquid Philippines. Number 1, maintaining gold equilibrium. Ito yung isa sa mga interesting moments na baka di mo napansin. Halos majority ng objectives in gold lead laging nasa Team Liquid. But for some reason, hindi lumalabas yung gold lead around 2K. Actually, hindi na pumatak ng 3K yung gold lead ng TLPH. Ano ibig sabihin nito? Napapanatili ng Team Falcons yung gold equilibrium kung saan hindi sila nababaog at nasa threshold sila na kaya nilang pumalag. Bigyan kita ng example. So sa 12-minute mark, mga 1.3k gold lead yung kalamangan ng Team Liquid. Mag-focus tayo sa gold lead difference ng Harit and Ranger. Around 800 gold yung lamang ni Oheb kay Super Marco. However, I will argue na if ever magsagupaan yung dalawang yan, may chance na pwede matalo ng Harit yung Ranger. 800 lang naman yung lamang. And kung iti-check mo yung items, we can say na lamang ng half item yung Ranger. Kasi yung Holy Crystal, mga 2 items yung katumbas niyan. Ibig sabihin, nasa gold equilibrium yung Harit kung saan slightly lugi siya pero hindi ibig sabihin hindi niya kayang lumaban sa Ranger. And na-maintain ng Team Falcons yung ganun na balance until 14 minutes kung saan sila na yung namamang. Kaya by maintaining that gold difference na hindi ganun kalayo sa TLPH gives Falcons the space para kapag late game na kung saan hindi na nagmamatter yung gold lead akuha nila yung items na kailangan and eventually ma-equalize nila yung laban. Ang problem kasi kapag early to mid game pa lang 5 to 10k yung gold lead ng kalaban, expect mo most of the time mabilis na tatapos yung laro kasi sobrang laki ng gold disparity na wala ng chance yung losing team na makabawi. Kaya yung ganun na perseverance ng Team Falcons na magkaroon ng hindi nagkakalayong gold lead gave them the opportunity para ma-overtake yung TLPH kapag late game na. And one of the moments that made that possible is number 2, objective trading. Ito yung mga low-key na concept na hindi masyado nabibigyan ng pansin. So dito, nakuha na ng TLPH yung first turtle plus 3 kills. At this point in time, lamang na Team Liquid. Kaya instead mag-contest sa turtle nag-trade na lang sila ng objective by getting the gold plates sa bottom lane. Though malulugi pa rin yung Falcons, but at least hindi lumalaki yung gold disparity kasi nakakakuha pa rin sila ng mga gold resources sa ibang dako ng mapa. Another example dito, makakabawi ng kill si Carteezy as trade-off kay JP and makikita mo majority ng resources sa top lane kukunin na ng Joy, which up until this point kukunin ng Joy yung majority ng resources sa top lane and then babalik pa siya for the gank. Siguro naramdaman na ni Super Marco na dahil asa top kanina si Carl, baka bumalik siya kasi Angela lang yung asa taas, Granger and back siya sa mid, and Lapo sa bot. Therefore, it's safe to say na baka naamoy ng Falcons na asa top si Carteezy and that gives them the go signal to trade objectives na mag-commit sa turtle. Though hindi tinuloy ni Carl yung pag-dump kay Super Marco pero yung idea na okay, saan tayo pwede mag-trade ng objectives and resources ay isang malaking strategy para hindi mabaog yung isang team pagdating sa gold lead. And that idea of trading gives Falcons the high ground para una makapwesto yung lands sa turtle. And by that time parating na si Carl, nasungkit na ni Carteezy yung objectives. It's those small details that matters. Kaya kahit papaano, hindi nalulugi yung Team Falcons kahit nakikita natin na nagdo-dominate yung Joy ng Team Liquid. Pero lahat ng yun ay nangyayari because of number 3, in-game decision making. Ilang beses ko na itong nabanggit kasi very crucial yung decision making dahil yung mga gold equilibrium, objective trading stems from deep understanding sa mundo ng MLBB and putting it into practice para kahit lugi, kayang gawan ng paraan. Kaya dito, mapipitas ng Falcons si JP and gagawa ng paraan yung TLPH para at least ma-equalize nila yung team fight and hindi basta-basta makuha ng Falcons yung Lord. But with presence of mind, nag-sidestep ng konti si Super Marco and andun si Few for the backup. And hindi pumalag yung Falcons kasi yung mga ibang kampi nila ay low health. So, hinayaan muna nila na maubos yung ultimate ng Angela sa Joy. And at this time, nakita na pakuha ng purple buff si Carl.
So na-report na yan and nakitang flow yung minions sa mid. So at some point meron magde-defend dyan. With those information, hindi nang dalawang isip na i-go ng Falcons yung Lord, taking advantage na nasa purple buff yung Joy and may chance si Carl yung magde-defend sa mid. So by the time nangyari yung mga yun, nakuha na ng Falcons yung Lord. And that same situation na nahuli si Carl sa pag-retry, mangyayari uli sa Evolve Lord, kung saan habang kinukuha yung Lord, nag-hero yung ibang players ng Falcons and fortunately, napalo nila yung isa sa mga frontliners ng TLPH and that was the space that they need para ma-secure uli nila yung final Lord for this game. Soccer analysis, all throughout, kung napanood mo yung game na ito, TLPH talaga yung lamang, especially sa performance ng Joy ni Carl TZ. But those simple mechanics ng ginawa ng Falcons was one of the most low-key moments kaya nagawa nilang baliktarin yung laro na ito and this was the comeback they needed para makapasok sa playoffs. Check po tong video na ito, isa ang Falcons and TLPH na may history of rivalry and nagbigay ako ng analysis sa laban nila sa 1xBet kung saan dito rin nahanap ng Falcons yung breakthrough na kailangan nung panahon na ipibrand pa sila. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. All please. Let's go.